And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Hindi lahat ng bagay na dumarating sa buhay mo ay permanente na. Itago niyo ko sa pangalang Elaine. Or you can call me Ellie. Isa akong doktor sa Asian Hospital. Grade 9 ako nung nakilala ko si Mark. Transferee ako noon sa school niya. Una ko pa lang siyang nakita, I knew na gusto ko na siya. Kumbaga parang na love at first sight ako. Hindi na nagtagal, naging mag-best friends kami. Gusto niya, lagi ko siyang kasama. Lagi niya akong inaasar na parang bata. At lagi siya yung nasa tabi ko sa oras na kailangan ko siya. One day, naglaro kami ng mga classmate ko ng Truth or Dare. At siya yung naturo. I asked him, T or D? And he said, Truth. I asked him, gusto mo ba ako? At yun, natahimik siya. Sobrang kaba ko that time. I told to myself na ang tanga ko, bakit ko tinanong yun? What if hindi niya ako gusto? What if hanggang friends lang kami? Para hindi ako mapahiya, agad kong binawi yung tinanong ko sa kanya. So sabi ko, joke lang. Ito talaga yung tanong ko. Pero bigla siyang nagsabi ng, oo, gusto kita. Ang bilis ng tibok ng puso ko. Fast forward. Grade 10 ako nung sinagot ko siya para maging boyfriend ko. Naging masaya naman ang lahat. Our relationship is going in the right flow. Nangarap kami na pagka-graduate namin ng high school, sabay kaming papasok sa med school para maging doctor someday. Eto na nga, nakagraduate na kami ng med. School doctors na kami. Eto na yung pangarap namin ni Mark. Dahil hindi pareho ang specialty or specialist namin ni Mark, tuwing lunch at uwian na lang kaming nagkikita. Nakilala namin si Dr. Ella and Dr. Rainier. Silang dalawa yung naging kaibigan namin ni Mark sa hospital. Feb 14, birthday ko. Tsaka 11th anniversary naming dalawa. He asked me na pumunta sa rooftop ng hospital dahil may sasabihin raw siya. I know na magtatanong siya kung anong gusto kong regalo para sa anniversary namin. Every anniversary namin, lagi kami nagta-travel, inside and outside of our country. But I never expect this kind of anniversary. Nashock ako when I saw all of our both family members. Kinabahan na ako. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Dahil lahat sila naka-color white. Narinig ko yung tumugtog, yung theme song namin ni Mark. Kasi yun na, di ko na mapigilang umiyak. Lahat ng doctors dumating. Hindi ko talaga alam kung anong pakulo ni Mark. Mas lalo akong napaiyak nung bigla siyang lumuhod sa harap ko and asked me, "Will you marry me?" Pero sumagot ako ng, "I can't." Nagbago yung itsura niya. Napakunot yung noo niya. He asked me why. At ang sabi ko sa kanya, I can't wait to marry you. Yes! So, we already planned our wedding day. Everything is settled in 4 months before our special day. Pero may isang pagsubok na babago sa amin. At susubukin yung love namin para sa isa't isa.
Na-car accident si Mark 4 months before our wedding day. Halos gumuho yung mundo ko nung nakita ko siyang duguan at pinapasok sa ICU. Nakoma nun si Mark. I don't know what to do that time. Nainis ako sa sarili ko kasi wala akong magawa. Doktor ako eh. Dapat alam ko yung gagawin ko. But I realize, pag mahal mo nasa buhay, yung nakataya, di mo na alam kung anong gagawin mo. Kahit gaano ka kagaling. Nag-quit ako sa job ko para maalagaan si Mark. June 20th. That's our wedding day. And finally, gumising siya. Sobrang saya ko. Pero hindi ko ina-expect yung susunod na mangyayari. Mas masakit pa sa naramdaman ko nung makita ko siyang duguan. The man I love the most can't remember me. Di niya ako matandaan. Di niya matandaan lahat ng bagay na pinagsamahan namin. But I never lost hope that one day, his memory will get back. Araw-araw ko siyang binibisita sa bahay nila. 1 year since nangyari yung accident. Sa paglipas sa mga araw, parang napapalayo yung loob niya sa akin. Sabi niya naiirita raw siya. Pero hindi ako nawalan ng pag-asa. Hoping that one day he will love me again, same way as before. Then one night nabalitaan ko na nagka-girlfriend na pala siya. Hindi ko man lang alam. Parang hindi na siya yung Mark na nakilala ko. Pumunta ako sa bahay nila, begging him to come back to me. I don't care kahit mapahiya pa ako sa mga kamag-anak niya dahil parang ang baba ko na. Halos halikan ko na yung paa niya para lang bumalik siya sa akin. Pero ang sinasabi niya lang, sorry. Hindi talaga kita matandaan. Past is past. May iba na akong mahal. Sa sobrang kahihiyan, bumalik na lang ako ng ospital para magtrabaho. November 14, 2015. I received a wedding invitation from Mark. Ikakasal na siya. Sobrang sakit. Tinitingnan ako ng mga pasyente. Dahil iyak lang ako ng iyak. Pumunta ako sa bahay ng parents at mga kaibigan namin pero binigyan na lang nila ako ng advice. Eto na yung wedding day nila. Same as our wedding day dapat. No doubt, pumunta ako sa kasal nila kahit sobrang sakit isipin na the man I love marrying someone else. The whole ceremony, I closed my eyes, imagining I am the bride, walking in the aisle while watching Mark waiting for me in the altar. Hindi na ako pumunta sa venue kasi hindi ko na kinaya yung sakit. 2 months after the wedding day, nag-decide ako na magbakasyon sa New York. May nakilala akong lalaki doon. He is also a doctor. Feb 14, 2017, bumalik ako ng Pilipinas. Nagkita-kita kami ulit magbabarkada at nagkita kami uli ni Mark. Iniwan muna nila kaming dalawa para makapag-usap. I asked him kung kumusta na siya. Okay naman daw siya. Kinumusta niya rin ako. Nagulat na lang ako nang bigla niya akong niyakap. At bigla siyang umiyak. And he said, I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry.
Paulit-ulit niyang sinabi yun. Alam ko that time bumalik na yung alaala niya. Halos 1 oras kaming umiiyak habang magkayakap. I asked myself again, eto na ba yung pinapangarap ko na bumalik lahat? Is this going to be Elaine and Mark love story again? Or is this Elaine and Mark ending? I know it's too late for this because her wife is already 6 months pregnant. Soon, Mark will have his little baby boy or girl with a big heart. Siguro, God gave this time for both of us para sa tinatawag nating closure. I told him that I will never break my promise to you, that I will love you forever. I will love you always. Not the same way as before. Pero, God's way. Sabi ko, eto na. Napakawalan ko na yung sakit ng nakaraan. I can finally say that I am free. I can love someone without the pain in my past. And I can already love someone with all my heart and soul. Now, I am engaged with my foreigner boyfriend. P.S. Hindi lahat ng bagay na dumarating sa buhay ay permanente. Minsan kailangan muna nating masaktan para malaman natin kung ano talaga yung nararapat para sa atin. Again, this is Elaine. And this is my secret vow. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, Kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raqi Terra po, mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!